Okay. So, gusto ko lang i-topic ngayon mga kapatid. Yung, um, yung pagsali ng mga brad natin sa ibang organisasyon. Sama na natin yung Apo. Uh, hindi ako against sa ganong sa ganong um, sistema. Pero ang ano ko, ang para sa akin hangga't maaari magstay tayo sa SRB. Magstay tayo sa SRB. Huwag na tayong sumali sa iba pang org. Unless uh, kagaya gaya nga ng sinabi ko eh choice ano yan, na nasa inyong pagpili at desisyon. Pero bakit? Bakit gusto ko na manatili tayo sa SRB? Kasi kailangan ng SRB ang ating tulong eh. Ang ating tulong, yung buo na ating uh, panahon, um, kung ano man maitutulong natin. Like I said, hindi ako again sa mga sumasali sa ibang org. It's just may personal uh, choice din. At saka personal na pananampo kung paano natin mas mapapaganda ang SRB. Mas lalo natin siyang may aangat kung tayo ay mananatiling SRB at maibibigay natin ang uh, malaking oras para dito. Malaking yung mga kaalaman natin sa financial na pagtulong, yung mga ideas natin. Mas lalo nating may aangat ang SRB hanggang sa talagang yung mga future na bata isa uh, yung pangarap natin na magaya sa ibang organisasyon kagaya ng APO. Kasi kung tutusin, wala namang pinagkaiba na ang APO sa SRB. Ang pinagkaiba lang yung sa government napaka-organized ng Alpha P Omega. Kaya kapag uh, ang SRB ay nag-APO, eh, talagang maraming benefits. Sa atin wala pa dahil nga inaayos pa natin, napakagulo pa. So kung tayo ay aalis sa SRB, iniwan na natin yung yung mga dapat ayusin yung ating responsibilidad ay parang iniiwan na rin natin o binabawasan na natin. Kasi syempre, pag limbawa, ikaw nag-apo ka. hihingin ng Alpha Pi Omega ang iyong buong loyalty. Sa kanya ka na magsisilbi. 'di ba? Although minsan makakapag-serve ka pa rin sa SRB pero hindi na siya kagaya nung kagaya namin na kami hindi kami sumali sa ibang org. Talagang buhos na buhos namin sa SRB ang aming pagmamahal, ang loyalty, ang aming mga ideas, yung gusto naming mangyari sa SRB na ibubuhos namin sa SRB. Kapag ka sumali ka na sa iba, is hati na yan eh. Aminin natin yan. Aminin natin na totoo yun. Um, wala po akong gusto sa gasaan o hate sa ibang org lalo na sa APO. Pero kasi nga, yung syempre, bilang SRB, SRB ang gusto naming iangat. At magagawa natin yun kung hindi natin iiwanan ang SRB. Huwag po kayong magagalit sa akin. Ito po ay aking personal bilang SRB. Ah, alam ko na kahit marami sa inyo na sumali sa ibang org, eh may pagmamahal pa din sa SRB. Maraming salamat po. Dahil ah, mahal nyo pa rin ang SRB. Pero ang gusto ko mangyari namin ay ang ah, SRB may angat na natin talaga. Kasi mahirap yung sasalita lang natin sasabihin na angat tayo o kumpara sa ibang prat. Pero pag ikukumpara natin, tignan natin maigi, hindi tayo angat sa ibang prat. Kagaya ng akro, ng taugama. Hindi tayo angat sa kanila. Yung servisyo natin ginagawa is kayang-kaya din nila. Kayang-kaya din nila higitan. Pero dahil nga sa tayo ay gusto natin lagi nagsiservisyo service-oriented talaga tayo binuo ang ating mga lecture. Is uh, service tayo ng service. Hindi nila tayo matalo don Pero pagdating sa fraternity as a whole, dun tayo na naiwan. Napag-iwanan tayo. Yan ang tatandaan natin. Isa sa dahilan, alam nyo kung ano. Yun nga, yung napakadali nating iwan ng SRB. Eh. Di ba? kung saan saan tayo sumasama na organisasyon uh, natural yon gusto natin uh, iangat ang level natin pansarili halimbawa sa mason marami, marami silang uh, mga kontak ba diba, na pwedeng makatulong sa kanila sa SRB hindi, marami sa iyo hihingi yun nga kasi ang kulang sa atin hindi natin maiangat ang SRB dahil nga kasi na, naiiwan eh lagi natin silang naiiwan. Kaya ang SRB, napakahirap, napakabagal ng ating pag-usad. ah, uh, yeah, nakakapag-service tayo, pero hindi natin magawa yung servisyong mas dapat, kagaya ng Apo, makita nyo sila mag-service hearing aid. Yung sa mga may bingot, nakakapag-service sila. Si Brad Matthew dati, yan ang tutok na tutok si Brad Matthew sa mga may bingot. O yung mga yung parang na yung banlag, yung mga duling. May service silang ganun. Tayo, meron ba? Dental nga lang, hirap na hirap tayo. Umuupa pa tayo minsan. At sa kanila, libre na. Dahil may mga dentista sila. Tayo wala. Bakit? Eh kasi napipigilan yung pag yung pag-unlad natin eh. Paano napipigilan? At sa college, ayaw nang may recruitment ng ibang SRB. Gusto nila high school lang. Ang tatanda na natin eh. Di dapat hindi na tayo SRB. Bakit? Hindi na tayo high school. Eh. Di ba? Magkaroon tayo ng college recruitment. <clears> Huwag <throat> tayo magpapigil. Bakit? Yan ang makakatulong sa atin umangat. Yung mga nasa college na yan. Kailangan mga nag-aaral, nagtatapos, manatili silang SRB. Kasi pag nag-apo sila, apo dentist na sila hindi sila apo hindi sila SRB dentist kasi nag-apo na sila eh like i said wala akong kontra sa mga gano kung gusto nila desisyon nila pero hinihikayat ko ang mga kapatid na manatili po kayo na SRB lang at kapag dumami na tayo nagkaroon na tayo ng mga professional ayan mas magiging madali para sa mga bread natin 'yung magdesisyon na ba mag-apo pa ba ako o sa SRB na lang kasi may, pareho lang naman kung tutuusin eh 'yung mga lecture, 'yung mga doktrina pareho lang ng mga pagdadaanan. Parehong pareho lang. Ang pinagkaiba lang is napaka organisado ng Apo. Na talagang papangarapin mo na mag-apo. Yan nga ang pangarap natin na mga SRB, magaya tayo sa Apo. Eh. Ganung kaayos, ganong kadami ang professional na hindi na natin kailangan gumastos para sa mga dentista. Uupahan mo, uupakan ng doktor. Sa kanila hindi, puro mga Apo na eh. Ba't pa sila magpapabayad eh? responsibilities nila ang bilang Alpha P Omega na magservisyo sa kapatiran. Ngayon, kung meron tayong mga SRB ganun, na na mga professional doktor dentista, abogado. Magkakaroon tayo ng mga libreng serbisyo na gamit natin ang mismong sarili natin mga produkto. Mga produktong mga saraba. Ngayon nga, meron mga ganun, pero nakikita ba natin, nararamdaman ba natin? Hindi. Bakit? Hindi tayo organisado. Ang gulo pa. Ang kapatiran. Kaya ang SRB, kinuumpisahan yung kaayusan, matagal na. Kaso syempre minsan hindi makaya ng iba eh. Ang, andali dali kasi ano, eh, gusto nila eh. madaling SRB yung iba eh. Ayaw nila ng mahirap na SRB. Alam nyo, yung mahirap, yan ang mag-aangat sa atin. Yung magka, magsasakripisyo tayo, bababa natin yung pride natin para sa kapatiran. Yan ang nawawala sa atin. Ang dami, naninira pa, wala namang ginagawa. Di ba? Ang hiling sa chismisan. Na kesyo peki si ganito, masiraan lang yung isang brad. Mapabagsak lang nila yung SRB Inc. Lahat, lahat gagawin nila. Kung ano-ano, ilalabas na mga letter, mga papel. nako. So, ito po ang inyong bread blog At sana po, walang magalit. At kung magalit kayo sa akin, ay eh, pwede nyo akong kausapin. Uh, pinapaliwanag ko lang po ang aking pagmamahal sa SRB na gusto kong iangat to. Marami sa amin gusto kong iangat to. Pero alam nyo, pag dumating yung araw na wala na kami, paano na? Di ba? Sino pa mag-aangat sa SRB? Nakikita nyo naman ang mga nangyayari gusto natin ng mas matibay na serbisyo, mas mataas na serbisyo. Hindi lang yung mga okay yung mga ginagawa nating service pero mas gusto pa natin mas mapalawak pa yun. Na bukod sa nagseserbisyo yung mga kapatid natin, may mga darating mula sa mga SRB professional na pag serbisyo pa sa lugar nila, madagdagan yung serbisyo ng mas maganda pa. Nadala ang pangalan ng SRB. Okay po. Paalam. 妈。